Alam mo, ang magagawa natin ngayon ay manalangin sa Diyos ng time team. Buong bayan, bayang kong Pilipinas, na sana magising na po ang mga tao at ang mga nasa gobyerno, nakapag-experimental, huwag po nating ipilit sa ayaw. Kasi buhay po ang katumbas kapag nag-side effect. Sabi nga sa Republic Act 11525, eh, may mamamatay, may serious adverse effect, eh, may physical disability pa arising from serious side effects. Ay namin na po ng kongreso yun, nasa batas, word for word. Yan po, malinaw po sa batas, no? The law may be harsh, but it is the law. Duralex, setlex. -Dural -Dural Kaya po yung Republic Act 11525, ay batas po yan eh. Kaya po mga kapatid, kapamilya, kapuso sa DOH, abay, i-consider nyo po ang Republic Act number no. 11525, pati mga kapatid, kapamilya, kapuso sa Department of Transportation, aba, igalang po natin ang batas. Alam mo, ang natin ngayon ay manalangin sa Diyos ng time -tim, buong bayan, bayang kong Pilipinas, na sana magising na po ang mga tao at ang mga nasa gobyerno, nakapag-experimental, huwag po nating ipilit sa ayaw. Kasi buhay po ang katumbas kapag nag side effect. Sabi nga sa Republic Act 11525, eh, may mamamatay, may serious adverse effect, eh, may physical disability pa arising from serious side effects. Ay eh, namin na po ng Kongreso yun, nasa batas, word for word. At tinabi ang parma po is google niya yung mga vaccine. Dinideclare nila yung mga side effects. Eh, paano kung mangyari sa mga bata yan? Makapag-aaral pa ba? Kung atleta yung batang yan, makapaglalaro pa ba? O, tignan niyo po. I-search nyo, side effects, kung ano yung brand. i declare po ng pharma. Hindi po sila natatakot mag-declare kasi wala po silang liability. Hindi mo sila maididemanda sa mga ginagawa ngayon. Kaya ang magagawa po natin, manalangin tayo sa Diyos na sana po ang Diyos gumawa ng paraan para po matigil na ang pag eksperimento At ang Diyos po, meron na pong lunas na ipinapaalam sa magigiting na mga doktor na hindi po kita ang hangad dahil sila'y nanumpa sa kanilang Hippocratic oath, do no harm but cure. Ayan, sadyang ganyan po. Sa totoo lang, sa gabi-gabi, umaga-gabi, ayan po ang panalangin ko. Samahan niyo po akong manalangin dahil may panahon at sandali na Diyos na lamang po ang tanging ating kakampi. Pero naniniwala po ako, mas makapangirihan siya kaysa sa mga taong gusto tayong saktan. Ayan, si May Secretary Briones. May pondo naman po ang di, ang ano eh. Ang DepEd eh. May savings naman kayo. oh, at uh, hindi naman nakakapag-hire lagi-lagi dahil nagla-lockdown. Kahapagan po natin ang mga guro. Kung wala po silang pampa-antigen test, bakit hindi po natin i-provide? Meron naman kayo, palagay ko ng mga doktor din dyan sa DepEd. O kaya i-tie up nyo po sa health center. O, oh, kung meron po kung doktor doon, meron ba? Kung meron po doon medtech, o oh, di sana po Tie up tayo sa mga public hospital. Eh, bugbog na rin po ako ng request ng mga kababayan natin eh. Walang pa-artificer pa eh. Kakain na lang, gagamitin pa sa gasto sa artipisyal eh. Nakakaawa ang mga guru natin ah. Huwag po kayong mag-alala. Magbubukang liwayway din po ang bayan natin. Numaasa pa rin po ako dahil sabi nga, habang may buhay, may pag-asa. Huwag po tayo mawawala ng pag-asa tumawag po at mangawak po tayo sa pamatibay nating pananampalataya sa Panginoon Diyos. Sa lang po, kung may pera lang po ako, sasagutin ko po yung RT-PCR nyo eh. Kaso hindi ko po nakakayanin eh. Dito lang po ang kaharian na, kung baka jurisdiction ko sa PAO, talagang kinakaya ko po, kinakaya namin ang lahat ng pagsubok na yan. Pero, pangutang nyo na muna yung RT-PCR nyo yan para lang po makapagturo kayo. At kung dumating ang panahon, Pwede ko po kayong pagbayaran. Siguro, pag nagkaroon po ako ng kakayanan, bayaran ko po kayo sa takdang panahon. Sige po, para makabalik lang po kayo sa pagtuturo. Naiiyak na po ako kasi, kasi guru din po ako sa loob ng tatlong dekada. Alam ko kung ganun yung kamahalang inyong profesyon. Pero, Secretary Biones, maawa ka na sa mga guru mo. Kung meron po kayong savings, hindi naman siguro binabawasan ng DBM ang allotment nyo at saka releases nyo. Kakabagan nyo po ang mga teacher. Bigyan nyo na po ng pa pa RT-PCR para po sa pagtuturo. At yung mga ayaw magpabakuna na may mga sakit, may mga serious allergic history, eh din natin. Huwag natin piliting magpabakuna. Ay ako po yung minamatay na kapatid sa, sa gamot eh. Nag-allergy, patay eh. Sa pamilya namin, may history po na hindi kami basta-basta. Pero sa puntong yan, gusto pa pong mabuhay ng mga guru ninyo. Maawa po kayo, Sekretary Biones. Eh, pareho na tayong may edad. Eh, kailangan po, eh, gumawa na tayo ng mabuti sa ating kapwa. Lalong-lalo sa mga tauhan natin. Sunod kayo na sunod sa mga amo nyo na ang mga senior, gipitin ang mga bata, gipitin ang mga teacher, gipitin ang mga manggagawa. Pilipino ba kayo? sinatuwa. Ang linaw-linaw ng batas, hindi mandatory para sa school, para sa government transactions, para sa mga... Naku, Diyos ko, Panginoon ko, ano ba nangyari sa bayan to? Ano ang kailangan? Umulan ng apoy, umulan ng tubig sa loob ng apatapong araw, apatapong gabi bago magbago ang mga taong nanggigipit? Maawa naman kayo. Umiiyak na ang matatanda. Tapos ngayon, yung 5 to 11 years old, uunahin ang may comorbidity. My God, para pag namatay, sasabihin nyo, kinamatay yung comorbidity niya, hindi yung kanyang, yung ituturok nyo na experimental. lupa pa yan? Sino pa sasagip sa atin? Sino na natitira? Ang Diyos sama? Sabi ko, manalangin tayo lahat. Hindi po natutulog ang Diyos. Magwawakas din ito. Punta po kayo sa PAO. Magdidimad letter po yung public attorneys natin doon sa distrito na yon. At kung di po kayo asikaso, isumpong nyo po sa akin. Okay po? Para makabalik kayo sa trabaho. Hindi kayo dapat madiscriminate dahil hindi kayo bakunado. Diba naman yung mga biktima ng kalamidad, gikipitin nyo dahil lang ayaw magpabakuna? May konsensya pa ba kayo? Punta po kayo sa PAO para matulungan po kayo. Mga mayor, barangay, SWD, lumuhod po kayo bago matulog, manalakin sa Diyos. Para bigyan po kayo ng wisdom. Na hindi natin dapat gipitin ang ating kapwa. Na may dinaramdam, may sakit, may allergies, kaya hindi pwedeng bakunahan. At alam nila ang Republic Act 11525. Maawa po tayo sa ating mga kababayan.